Tagal ah. Ganun ang tagal ng exposure niya. May fade. What's up? Welcome back sa ating YouTube channel. Huwag niyong kakalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos natin. Ngayon, i-compare natin tong 800 pesos na Boya mic versus 3,000 pesos na Rode video mic. Okay? Itatry natin indoor tsaka outdoor. May dead cat, walang dead cat, at iba-iba pang noise pollution test. Sa test natin ngayon, hindi tayo gagamit ng audio enhancer. Sa madaling salita, hindi tayo gagamit ng editing software para i-edit yung video. Kung ano yung lumabas sa audio, yun na yun. Okay? Kaya tara, i-test na natin. Ito ang indoor test ng Boya mic. No dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Boya mic test. Indoor test. No dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. What's up? What's up? Ito ang indoor test ng Boya mic with dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mic mic test. Mic test. Hello 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mic test. Boya mic indoor test with dead cat. What's up? What's up? Ito ang indoor test ng Rode Video Micro. No dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. What's up? What's up? Ito ang indoor test ng Rode Video Micro with dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Rode Video Micro indoor test with dead cat. Hello, hello, hello. Electric fan test, Rode Video Micro with dead cat. Rode Video Micro, hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Rode Video Micro with dead cat. Mic test, mic test. Yung buhok to. Electric fan test, Rode Video Micro, no dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Rode Video Micro, no dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Boya mic with dead cat. Electric fan test. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Boya mic. Electric fan test. Boya mic test. No dead cat. Electric fan test. Yun. Boya mic. Electric fan test. No dead cat. Hello 1, 2, 3. Hello 1, 2, 3. Boya mic. No dead cat. Electric fan test. Hello 1, 2, 3. So what's up, what's up? Ito ang Rode Video Micro with dead cat. Nasa outdoor shoot tayo ngayon. Madaming sasakyan. Kitang-kita nyo naman. Ayan. Rode Video Micro with dead cat. What's up, what's up? Ito ang Rode Video Micro with no dead cat. Dito tayo sa outdoor noise test. Daming sasakyan dito sa gilid. Ayan, nakikita nyo naman. Hindi na ako marinig ah. So yun lang, Rode Video Micro with no dead cat. What's up? Ito ang Boya mic with dead cat. Dito tayo sa labas, outdoor shoot. Ayan. Outdoor shoot to. Daming mga sasakyan. Boya mic with dead cat. What's up? What's up? Ito ang Boya mic, no dead cat. Dito tayo sa labas, outdoor shoot. Daming sasakyan. Ingay masyado. Ewan ko kung narinig pa ako. So yun, mga pros and cons lang ng mga mic na to, okay? Itong Boya, nabanggit ko na dito sa vlog natin. Pero i-share ko na rin sa inyo ngayon. Yung cons na sa dead cat ng Boya, kunting hawak mo lang, nagdalagas na kagad siya. Kaya kunting ingat na sa paghawak kasi baka malagas naman yung dead cat nyo. Isa pang cons dito sa Boya is yung mount niya. May mga kakilala ko na naupuan lang yung mount, nabali na daw kaagad. Hindi kagaya sa Rode, sobrang flexible. Malambot siya pero hindi siya ganun ka-brittle. Pagdating naman sa pros dito sa Boya mic, sa halagang 800 pesos lang, halos magkasing tunog na sila ng Rode mic na nagkakahalaga ng 3,000 pesos. So ganun kalaki yung natipid mo sa pagbili ng mic na to. Punta naman tayo dito sa Rode Video mic. Yung cons nito, sobrang flexible naman ng mount niya. Sobrang lambot. Kaya pag nagbablog ka, lalo na pag handheld, talagang tumatalbog yung mic makikita mo. Kaya ako, nilalagyan ko na lang ng rubber band dito sa likod para hindi masyadong tumatalbog habang nag-handheld vlog ako.
Pagdating naman sa pros ng Rode Video Mic, talagang yung dead cat niya gumagana sa wind noise reduction. Hindi gaya doon sa Boya mic na pag malakas yung hangin, talagang naririnig mo yung sipol. Hindi siya masyadong nahaharangan ng dead cat. Tsaka yung dead cat nitong Rode Video Mic, hindi masyadong lagasin. Although may mga konting lagas, pero hindi kagaya doon sa Boya mic na konting hawak mo lang, naglalagas na talaga. So dito na nagtatapos ang vlog natin. Comment down below kung anong mas prefer nyong mic sa pagbablog, kung Boya o Rode. Or kung may iba pa kayong suggestions na budget na mic, comment down below. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong videos natin. Peace out! Understand, you don't understand, love, babe, love, babe, how much love, babe, and how love, babe, only man, oh baby, only man, oh baby, you're